Wala kayong karapatang dukutin kami! Dumarami na naman ang mga kaso ng sapilitang pagwala o enforced disappearance. Sa kasalukuyan, mga rights defenders at mga aktivista na nagnanais ng pagbabago para sa kapakanan ng mga nakararami ang kadalasang biktima. Totoo po dinukot kami ng mga militar sa Kainamban. Napilitan din kami na sumurrender. Kasi pinagbantaan yung buhay namin. Yun po ang totoo. Nagsimula ang mga kasong ganito noong kapanahunan ng diktadura ni Pangulong Marcos noong 1970s. Dito nagtala ng pinakamaraming kaso ng human rights violation. Pati na ang sapilitang pagwala. Ginawa ito ng Estado upang supilin ang papatinding kritisismo sa pamahalaan sa panahong iyon. Ngunit, kahit na patalsik ng EDSA People Power ang diktadura noong 1986, ay nagpatuloy pa rin ang ganitong karumal-dumal na sistema. Sa panahon ng bawat administrasyon na sumunod, ay may nagtalang mga kaso ng sapilitang pagwala. Muling bumuhos ang mga naulat na kaso sa panunungkulan ni Pangulong Rodrigo Duterte. Sa ngalan ng giyera kontra droga, ay kumalat ang extrajudicial killing. Ngunit sa kaarlaman ng marami, may mga kaso ng sapilitang pagwala sa dami ng napatay noong panahon na ito. At kahit na nagbago na ang administrasyon sa pamumuno ni Pangulong Bongbong Marcos, ay patuloy pa din ang pagdami ng mga kaso. 17 months ago, and April 28, 2023, ay tinukot yung kapatid ko na si Inos Anil Bazuli Jesus sa Tentalisan at kasama niya si Dexter Kapuyan nung tinukot sila. 3 araw yung lumipas, pinatawag na ako ng May 2. Doon ko nalaman na sa Taytay siya tinukot. Ang nangyari po kasi noon ay hindi kami pinayagan na mag-file ng blotter sa Taytay kung saan po sila nawala. Pero according to PNP Memo 2006-030B, na regardless of whether the person or the victim is a resident of, doon siya pwedeng ipag-file ng blotter or the missing person report. Hindi ko nila in-acknowledge yun. Nag-iba yung lahat dahil yung first-hand experience ko po na magkaroon ng yung kapatid ko ay naging biktima na tinukot sa pilitang ibinala. Para sa iba, isang bahagi lang ng statistics ng numero ng mga ng listahan ng mga dinukot sa administrasyon ni Marcos Jr. Ang alam ng karamihan sa bilang ay yung mga dinukot lamang ang nakakasali. Pero sa katunayan ay kasama na dapat dito yung mga magulang, yung kapatid, pamangkin, kaibigan, at iba pang mga kamag-anak at mahal sa buhay nung tao na dinukot. Dahil pinagdadaanan nila yung emotional at mental torture dun sa pagkahanap sa haba ng panahon ng walang kasiguruhan, ng walang katiyakan na ano ba yung kahihinat ng paghahanap namin na to. Si Ida at ang pamilyang de Jesus ay nakabilang na din sa statistika ng mga biktima ng enforced disappearance. Sadya bang pang statistika na lamang ang mga kasong ito? Ayon sa batas ng Pilipinas at sa international law, ang biktima ay hindi lamang ang winala, kundi pati ang lahat ng naapektuhan ng ginanap na pagwala. Sa katunayan, ang mayorya sa mga binibiktima ay mga kalalakihan at padre de pamilya na tanging inaasahan sa pangkabuhayan ng buong pamilya. 12 taon, tila wala namang nangyayaring malaking pagbabago dahil nagpapatuloy pa ngayon hanggang sa ngayon ng sapilitang pagwala. Yung batas, may mga prevention measures, may prevention
na provisions doon. Tila na yata hindi naman may epekto kasi nagpapatuloy yung sa pilitang pagwala. May mga recent cases tayo na naitala sa fine. At kahit yung mga pamilya, naghihintay pa rin ng yung tinatawag nating rehabilitasyon, reparasyon, mga pamilya. So, hindi natupad yung kanilang mga inaasahan. At hanggang sa kasalukuyan niya, wala namang napaparusahan pa sa mga gumawa sa pilitang pagwala. Bagkus ay nagpapatuloy ito. Napatunayan natin sa nakaraan na 12 taon tayo naghintay. So kailangan nating mag-iit. Tayong mga pamilya ang mag-iit na dapat ipatupad na, i-implement fully yung RA 10353. Kasi kung walang magigiit, sino magigiit? Tayo mga pamilya. Meron talagang memo na pinakalat sa mga opisina ng police, specifically sa PNP, na ito yung mga kailangan nilang gawin, na specific provisions na kailangan mag-issue ng certification, kailangan na magpasa ng mga listahan ng nakadetain, ng mga dumadaan doon sa mga detention facilities, kailangan ng unrestricted access ng Commission on Human Rights, ganun, yung mga ganung bagay. Tapos, yung mga visitation, na syempre naghahanap yung pamilya, yung mismo proseso ng pagpunta sa mga kampo, nasasagkaan kasi hindi ine-entertain, hindi pinapansin, hindi pinapapasok. May isang instance na sa isang kampo sa Luzon ay talagang mismong pagkausap ay hindi binigay dun sa mga nagtatanong, na talagang hinarang kagad dun pa lang sa labas ng kampo, at lahat ginawa para hindi ma-entertain yung pamilya. So yung mga ganong bagay na these are the things na gusto sanang ma-address ng batas kasi aside from wanting to aid in the search of family members, ang gusto niya talaga is ma-prevent yung enforced disappearance. Pero kung yung mismong proseso pa lang ng paghahanap ay nahaharang yung mga pamilya na magkaroon ng impormasyon, makakuha ng impormasyon, doon pa lang is talagang makikita mo na yung gap. Ang karamihan ng mga biktima galing sa mahirap, pinagbintangan ng mga adik, at saka nababalita na lang namatay. Hindi na nabalita yung sila'y inaresto, dinukot, at nawala. Meron din kaming na-document sa Bulacan na bumibili lang ng noodles, hinuli na ng pulis. Nung pinuntahan nung magulang doon sa presinto, ang sabi ng pulis pa ay hindi nyo pwedeng kausapin kasi pinoprocess pa. Pero kinabukasan nakitang sa morgue na, patay na. Tapos dinideny na nung pulis na sinabi nilang nandun. Wala daw doon. Ang EJK, patay kagad. Nakuha yung bangkay. Sa enforced disappearance, may mga ang perpetrator ay state agent. Pangalawa, merong deprivation ng liberty. Hinuhuli, kinukulong, at minsan dinudukot. Tapos, hindi pinapaalam sa mga relatives yung kanilang kalagayan o kung nasan sila. Katulad ng mga nagpupunta sa presinto, dinideny nila na nandun. So yun yung elemento na kaya nagiging enforced disappearance yung kaso. Kaso ni Reynaldo Brillantes. 17 years old, nung October 9, 2018, siya ay nakipagkita meron siyang ka-text
Tapos nung pumunta siya doon, yung pala yung katext niya ay hinuli na ng pulis dahil sa kasong pinagbibintangan drug dealer. Hinuli rin siya nung nakatagpo niya na yon. Tapos ang nangyari doon, yung unang nahuli na babae ay ikinulong ng pulis. Tapos siya, hindi na nakita kung ano na nangyari sa kanya. Nung nabalitaan ng nanay niya na hinuli siya, nawawala, pinuntahan yung witness, yung babaeng katagpo niya sana, at sinabi nung babae na wala na yung si Reynaldo, pinatay ng mga pulis at nilibing. So hanggang ngayon hindi siya nakikita, hindi nakita yung bangkay niya. O yung babae kinulong. Si Reynaldo wala. Nakita niya na pinaghukay daw. Tapos pinatay daw ng mga pulis. Yun yung una niyang statement. Parang ang nangyari, parang palit ulo. Imbis na siya yung, kasi siya yung unang hinuli, tapos pinalit lang si Reynaldo. Tapos siya kinulong. Na-document din ng fine na yung biktima ay nawala, tapos nakita na lang na patay. Tapos nung pinuntahan ng relatives, nung nanay niya, dun sa punerarya, ay pinapatubos ng punerarya ng napakalaking halaga na hindi nila ma-produce. So sabi nila, bigyan sila ng ilang panahon para makapag-produce ng pera. Ang ginawa nung punerarya, ipinalibing sa isang mass grave yung katawan ng biktima. Tapos nawala yung punerarya. Yung amount na pinapatubos ay 90,000. Sa kasalukuyan, ang mga sumusunod ang kasagutan ng pamahalaan. Una, regular pay pagkakakuna ng mga trainings kasama na po ng Article 103. Ang sa ganito po, aware po yung mga kapusan po. Since I was assigned in that office in 2019, until now, tuloy-tuloy po yung advocacy na ginagawa po namin. Nang sa ganoon, ipaalala sa aming mga kasama sa AFP na may batas tayo na 10353. So, ito po yung parang psychological support po. Pwede po natin sila i-avail through the coordination po sa ating sa regional offices po ng Department of Health. Medical assistance for intelligent and financially incapacitated Filipinos. We recognize that there's need for more public awareness. 12 years na itong batas, pero karamihan sa mga, if I understand, it's the same issue with several agencies, nagbabago, there's turnover of employees, turnover of officials. It could be resolved as a matter of policy, perhaps, and at the part of the Department of Justice, or even to the point of amending the law. So that's something that we can all discuss in the future. 12 taon na matapos ipasa ang Republic Act 10353 ay malaki pa rin ang kakulangan ng pagtugon sa isyu ng sapilitang pagwala. Nakakaalarma ang pagpapatuloy ng mga kasong ito. Dumarami na namang muli. Kailangan ng mas malalim na pag-intindi sa isyu na ito. Makialam ka at antabayanan ang mga susunod na video.